Marami ka ng takot na baka masaktan ka. Kaya itong kwento natin this afternoon, pinapaalala sa'yo na masarap magmahaba. Kablit mo. Ditan. Ilusab mo. Tulungan nyo naman. Grabe naman kayo. Ayan. Wala daw ganyan sa bundok. Ayan. This afternoon, kasama ko si best friend. Mela Grace. Hi, Mela Grace. Hello po. In love ka na ba? Hindi ko alam. Hindi niya alam. Ay, grabe naman. Pero pag dumating yung araw na yon, saka magbayad ka ha. Baka makalimutan yung magbayad sa jeep. Nako, lagot ka. Ano ang reaction mo sa ating kwento this afternoon? Nagustuhan ko yung love story nila ni Janice tsaka yung cutie guy kasi nagligawan sila sa personal tsaka kahit na mabilis sila, nagpakasal sila kaagad, ay naging masaya sila kasi totoong mahal nilang isa't isa. Kesyo maaga, kesyo delay. Basta mahal nyo ang isa't isa. Napakasarap. Best friend Mela Grace, tanungin lang kita dahil lahat tayo naniniwala sa mga palatandaan o kung tawagin nila sign para sa'yo. Ano yung sign na sa tingin mo malas o may masamang ibig sabihin? Kapag may balat ka daw sa puwet. Malas daw yun. Talaga? Ba't natawa si Perfecto? May balat ba ito sa puwet? Sino nagsabi niyan sa'yo? Si Pamela. Ay, grabe naman yan. Nako, ma-check nga. Check mo yung sa'yo, best. Baka meron. Maraming salamat sa'yo, Mela Grace. Napakasaya ng araw ng Friday. Halika, samahan mo ako dahil hanggang mamaya 3:00 makakasama mo ang tita ng bayan na Tita Ronnie. iFM. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at iFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na iFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 2:03 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is iFM. iFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, iFM. Dear iFM. On board is Tita Ronnie. I know just how to whisper, and I know just how to cry. I know just where to find the answers, and I know just how to lie. I know just how to fake it, and I know just how to scheme. I know just when to face the truth, and then I know just when to dream. And I know just where to touch you, and I know just what to prove. I know when to pull you closer, and I know when to let you loose. And I know the night is fading, and I know the time's gonna fly. And I'm never gonna tell you everything I gotta tell you, but I know I gotta give it a try. And I know the roads to riches
making love out of nothing at all, out of nothing at all, out of nothing at all. Out of nothing at all, out of nothing at all, out of nothing at all, out of nothing at all. Every time I see you on the rays of the sun, I'm streaming through the waves in your hair, and every star in the sky is taking aim at your eyes like a spotlight. The beating of my heart is a drum and it's lost and it's looking for a rhythm like you. You can take the darkness from the pit of the night and turn it to a beacon burning endlessly bright. I gotta follow it 'cause everything I know, well, it's nothing till I give it to you. But I'm never gonna make it without you. Do you really wanna see me crawl? And I'm never gonna make it like you do, making love out of nothing at all, out of nothing at all, out of nothing at all. Out of nothing at all, out of nothing at all, out of nothing at all. Out of nothing at all, out of nothing at all, out of nothing at all. iFM ay aking best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Libot ang distrito ng iyong lumbay, pupulutin ka. Sinusundo kita, sinusundo. Asahan mo
langit ang ibibigay. Gusto ko ang kabatuluyan ang bumitaw. Ika'y manalig, manalig ka. Sinusundo kita, sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 That song was brought to you by Crucible Plus. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. iFM ay aking best friend. Kuya, ni, walay kasilyas. Akin ditang ka manisirit. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. Also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ed at the second floor of CFM. iFM, ang best friend mo, dugatan! Ay, nako. Pag nakikita ko siya,
natatawa ako. Bakit kaya? Siguro kasi may naalala ako. Naalala ko si Cutie Guy. Ikaw ba, best friend? Ganun ka rin ba? Naalala mo rin ba si Cutie Guy? Ikaw ba nagka-crush ka na Ann Curry? Opo. Talaga? Opo. Gano'ng kadami ang crush mo? Madami po. Madami? Kaya pa ng puso mo? Kaya po. Crush lang naman po paghangap. Ayun. Doon sa agad. Tayo na ba? Come na. Ayan. Sa lahat ng mga best friends nating bagets nakikinig ng iFM, ayan. Magpaligaw po kayo sa bahay. Alam mo kung bakit? Kasi mas maganda pa rin na makilala ka niya ng lubusan sa bahay. Sabi kasi nila, makikilala mo daw ang isang tao pag napunta siya sa bahay. Lalo na kapag yung bahay nyo sa labas, may mga nakasabit na, alam mo yun? Sa bintana, may nakasabit na ano. Nagpapatuyo doon. Pwede naman doon sa likod ng bahay. Bakit doon mo sinabit? Diba? May ugali nating mga Pinoy yun eh. Diba? Nagsasabit ng tuwalya. Ikaw ha? Kung ano lang niisip mo ha? Anong sinasabit mo sa bintana? Ay, nako, nagmamadaling magpatuyo. Doon na lang sinabit. Ikaw ba, best friend Ann Curry? Matanong lang kita. Kasi marami tayong mga palatandaan. Paniniwala yon na ipinasa sa atin. Ikaw ba? Though masaya yung kwento natin, i-connect lang natin sa pangit. Opo. Para opposite attract, ika nga nila. Naniniwala tayo sa malas, di ba? Minsan umiikot yung buhay natin dyan sa malas na yan. Lalo na ngayon, paparating na ang Pasko. Maganda tayo ng bilog-bilog kasi pampaswerte yan. Pag di tayo naghanda, mamalasin tayo. Mga ganyan. Diba? Ikaw ang best friend na Ann Curry. Anong palatandaan ang para sa malas? Yung ano po, nunal po sa mata. Ay, talaga? Kanina balat sa puwet. Ngayon nunal sa mata. Nakamatay daw po yung asawa mo pag ganun. Talaga? Oh, sa loob ng mata, sa gilid. Dito po sa may. Dito sa banda, parang eyelids, ganon. Sa awa ng Diyos, wala pa naman ako kilalang may ganon. Nunal sa bibig, marami ako kilala. Madaldal daw po pag ganon. Oo, daldal daw pag ganon. Ay, nako. Maraming salamat. Meron kang gustong batiin. Wala po. Ba't bumati ka? Ito na, pati may mga crush mo. Nakikinig sila ngayon. Mali mo, may pa-cheeseburger sila. Ay, nako, maraming salamat sa iyo, Ann Curry. At syempre, sa lahat ng mga best friends nating nakatutok sa kanilang paboritong radio station, ang iFM Dagupan. Kanina ko pa nahanap yung cellphone namin Ikaw, best friend, matanong lang kita, para sa iyo ba? Ano ba yung palatandaan na ito daw ay malas? Oo. Ikaw, eto yung sagot niya. Texter 3763, palatandaan na ito ay malas pag meron daw nabasag na plato. Ayun, wag mo na lang daw ituloy or wag mo na lang gawin yung plano mo pag may nabasag na plato. Lalo na kung paalis ka. Hashtag iFM, ang best friend mo, dugatan. Isa sa mga palatandaan na minana ko sa aking lolo na malas daw ay yung kapag nasugat ka. Pag nasugat ka, may masamang ibig sabihin daw nito. Paano itong may kabat ko Lanang niya nasusugat? Paano ito aga makaran? Di, may masamang ibig sabihin yon. Dahil pwede siya magkaroon ng maraming peklat. Peklat. Diba? December 1, ikaw na nakikinig ng iFM, para sa iyo ang kantang itong mapapakinggan mo mula kay Alice Cooper. I Never Cry. Hanggang alas 3 mo pa ako makakasama, kaya habol ka ha. Mag-text ka, sagutin mo ang tanong ko this afternoon. Ano nga ba yung mga palatandaan na alam mo na may ibig sabihin daw ito? At ang ibig sabihin nito ay malas. Masamang pangitain. 0949-6140-306. iFM
makes me shiver to the bone. It shakes me, babe. Just a heartache that got caught in my eye. And you know I'll never cry. I'll never cry. Sometimes I drink more than I need, until the TV's dead and gone. I may be lonely, but I'm never alone. And the night may pass me by, but I never cry.